Tignan mo yung balyena, hirap na hirap bumaba. Gusto na yung boy. Sumisilip pa yung bakla. Hindi na po vertical sir. Ha? Na-vertical daw na yan. Takot na takot. Pababa naman, pagbubagsak naman, bababa naman. Dito muna sir. Yan. Sige. Dito, abot eh. Mababa dati yan, tumaba lang. Kaya niyo po ba? Wala na, stroke na. Na-stroke na. Kaya nag-iisip yung katawan, hindi. Lubid sir, lubid. Sa isip niya, bumababa na siya eh. Yung katawan, ayaw kumilos eh. Stroke. Wala na. Kain pa taba. Nakalimakan dyan dito. Ganyan sir, huwag pa ganyan. Ano na pasa? Ganyan. Baka mabasag yan ha. Sige po. Sagad nyo na po yung kaliwan niya sir. Ako mabasag yung tatapakan niya, mabasag. Tingnan mo yung sandaan yan, sobrang pagod mo dyan. Grabe naman. Mayroon mo sandaan yan nuna. Grabe ka. Parang baby oh. Gusto ni Nuna yan eh. Gusto ni Nuna. Gusto ni Nuna yan. Akong baho niyan. Wala ng kuryente sir. Uy, mali ka na. Elevator. Hawak po. Zipline. Mas maganda. Tapos dito po yung kaliwan. Zipline pababa. Yan. Tukod yung po yan. Akad ka ano, trekking pero pababa zipline. Maganda yun. Ganun sa ano eh. Rizal. Marami daw ang ingredient po. Kabilang bundok. Si Maymay. Pakawalan mo pa si ano? Kaliwan mo balik doon. Sipo. Mapapa-powder. Na naman. Yan. Dito may isang oras. Karapan na may isang oras na rin ulit. Dito sa baba na magpapukas pa ng 4. Don't pressure me. Kaliwa mo sir. Kaliwa. Sa baging. Baging po kaliwa. Ito na sir, para di po kayo may rako. Sa yung kaliwa niya. Pwede na po kayo marap. Para po mga ano na po kayo. Padulas ka na dyan. Magpadulas ka na. Yan kasi yung apekto ng nanay kasi. Lumaki ang katawan ng kasi Nako, may video pa. Paano, tag-iisa yung apo. Tag-iisang tour guide yata yung mga bata din pa. Nako. Sabi ko sa'yo, magpantalong ka eh, puro sugat ka tuloy. Ay, ako pala. Yan yung mga tour guide. Nasaan? Bukay na dinadala ng mga yan. Dito po italuan niyo ma'am ha. Hawak ka sa ma'am. Lang, tinapanong
Huwag lang sa malalaki, no? Yung matataba. Tawa na naman dyan pagdating doon sa payo ko baron. Pero sog ay pabigat po. Pasok. Gusto ba may flashlight? Sabi po. Oh, nakakatakot. Kala ko may ano. Yung parang ko ako nakikita. Sige na. Inaantay ko yun ng tour guide yung bagal na kumilos. Ay, Diyos ko ginoo. Pwede ka na magpadulas dyan, dire-diretso lang yan, pababa. Yan, dyan tayo kanina lumusot eh. Diyan po masarap ang video po, baba. Pahiga na ang daan. Bawal yan. Pahiga na ang daan. Ano pa? Busy. Marami sinura pag hindi kasi taman kasi eh. Ayan na sila. Ito daw may lang sa baba. Sabak lang. Tama sa tour guide. Hindi. Ito daw. Cellphone mo nga sinuna, di makaurong. Nakalimutan ko na. Naiintindihan ko na si Kuya kanina eh. Tawa-tawa. Hindi ka kasya? Mas madali pag pababa. Puro lalay lang po sir eh. Hindi kagaya sa paano po. Sir, mataas po sir. Kaya niyo po ba sir? Ano yan? Ayan po. Tapos? Ayan po. Ayan yan. Dapat magamit po yung malay spider po. Dito po. Papahirapan po kayo dito sir. Dito sir. Andiyan po kasi ano. Diyan. Sige, baba na. Dito po, dito. Baba na na. Saan po? Diyan. Dito. Kasya ka ba dyan? Hindi siya kakasya doon sir. Hindi siya kakasya dyan. Dito po tayo. Diyan tayo ka na dumaan na. Ito pa? Dumaan. Hawakan dyan sir. Hawak po kayo dyan. Nagkasya ka kanina, hindi Taas nakasya. po sir. Ayun, hawakan sir. Ayan, pablik kayo dulas. Dito ka na dumaan sana sa ilalim. Dito siya kakasya dyan. Pagpunta mo dito kailang buto ba? Yan, baka dito na gano'n. Saan ba natin ito? Saan po? Hindi dyan. Hindi, dito po. Tingnan akong bulbasaur na nagugutom. Sinisilip ko lang kung kasya ako eh. O ako na dyan, pre. Kaya mo dyan, pre? Ha? Pasya sinuna dyan? Puro puti? Hindi naman mo putik ko yun. Yan lang po. Hawak ka sa lubid na. Pag may kapag ko tayo gagaling dyan. Kalog-kalog talaga tuhod niya oh. Nahirap sa iyo. Pagkano may baon mo? Pagkano ka rin mo? Una sinuna? Sino ka lang na una ka daw. Pinaka-adventure po namin sa loob na yan. Ayan na. Kasya ka ba na? Opo, kaya dapat mabigyan. Lahat may metro eh. Masubukat eh. Hindi kasi po yan sir, mas malaki pa po dyan. Ang sabagay, ni kasya yung kanina eh. Pahiga ka na, pahiga. Nakakita niyo ba yung pumasok ko niya sir? Yan, ganyan. Oo. Mas malaki pa po yung kanya. Cut! Tsaka siya po si boss, ano po, hindi po siya katangkaran. Ayos lang. Naisip mo na mag-diet na? Boss ka daw na. Ano ito nga, pag lumababa ka. Ano ba yan? Kuha mo sarili mo. Ang kasi. Ganon.
kayo. Shoutout sa mga tour guide. Pangalan mo, sir? Sige, sabi sa pakan mo siya. Sir din. Taba, doon po. Bibibidyo ko sa ating lanay. Okay, ma'am, dama ko talaga yan, ma'am. Ano ba? Ate Claire, kaway. Alam mo, adventure ito. Basic. Claire, pangit. Sana. Magaling po yung gumapang sa'yo. Hala. Ate Claire, pangit. Kaway. Inescortan ka pati ah. Miss Universe. Altar, ma'am. Miss Universe. Kami dito, ma'am. Ay, may altar Dari dito. mo. Punta mo ba tayo? May ulan dito sa... Kahit po bukan siya kasal. Okay, galing. Ate Claire! Tan! Kuya kong mataba, wala pa. Sugat to eh. Remembrance.